Chums! So, in this video, i-reveal ko kung paano gumamit ng Kinemaster ng may text. Ayan, so, yung pag-reveal ng text sa may puno na kung may subject is magre-reveal siya sa likod mo. Okay, simulan na natin. Muna punta ka sa Kinemaster. Ayan, i-click mo yung plus sa gitna. Piliin mo yung aspect ratio na 16:9. Then, kung may project ka, kasi ako may recent project na video, import mo lang sa media, tapos select mo yung footage na gusto mong i-edit. For example, yung kahoy. Ayan, wag mong i-trim yung video ha. Ayan, so pagkatapos nyan, i-click mo lang yung layer, tapos punta ka sa text. Ayan, for example, Forest, forest. Ayan, so kung gusto mong palakihin o scale up yung text, hilahin mo lang siya. Kung gusto mo namang palitan yung letter, yun sa double A sa taas. Ayan, pinili ko kasi is turbo to bold eh. Ayan, click natin. Ayun, para kumapal ng konti. Tas yung yellow na forest, ihilain mo hanggang sa dulo. Sa sunod, i-specify natin yung part ng text. For example, gusto natin pawalain yung forest dun sa likod ng puno, no? Then, ayan, hold mo lang siya and trim to text to the left of playhead. Then, trim natin. Tap mo yung tick, click layer, tas handwriting. Ayan. Change mo yung mode sa pen para mas maganda. Just yung color na gusto mo. For example, color dark green. Ayan. I-range over natin. Ayan. Para mapili natin yung kakapal na color. Then, drawing tayo dun sa forest na gusto nating mawala. Hanggang sa makaberan lahat. Huwag kayong mag-alala. Kahit hindi siya masyadong neat, okay lang yun. Ayan. So, kapag tapos na guys, itap nyo yung tick. Match natin yung duration para maganda. Ayan. Then, punta tayo sa masking using the green. Then, click yung alpha opacity bago muna tayo mag-masking, tapos decrease natin ng 50%. Ayan. Then, tap natin yung done mga kacham. Ayun. After that, punta tayo sa handwriting layer ulit, tapos ilagay natin sa front. So, click natin. Itap nyo yung key icon dun sa left. Yan. Parang susi. So, basic keyframe lang yun guys. Ayan. Slide nyo lang yan kasi may magpapakitang red dot. Ibig sabihin, dun siya gagalaw. Yung layer niya. Para mailak yung movement niya, no? Okay. So, pwede mo naman siyang pag-aralan. So, play natin. Ganun guys. Nakikita nyo na ba kung paano siya mawala? Turad ng ex mo. Joke. So, tap natin yung layer ulit. Key icon ulit. Ayan. Tignan natin. May konting problema dun guys. Ayan. So, ayusin natin. Example, itong part na to. Hindi masyadong okay. So, okay lang yan. Ayusin natin. Dahan-dahan lang ng konti. Ayan guys. So, medyo okay na siya. Ayan. Nakikita nyo naman guys okay na. So, tap natin yung tick. Then, apply natin yung alpha opacity sa 100% para lumabas yung letter.
Then punta tayo sa video clip guys. Remove natin trash icon. Yan. Huwag kayong mag-alala guys, hindi naman siya nawala, disappear. Nakatago lang siya. So punta tayo sa media. Ayan, click natin yung background na black. Ayan. Then extend natin yung duration hanggang sa huli, yung layer niya. So click natin yung same color na ginamit. Tap yung box icon, no. Then yung recent na ginamit natin na kulay kanina, the green color yun, no, yung O na. Okay, so click natin. Yung background layer color dapat the same siya para mamaya pawawalain natin yung green background. Save natin muna yung video sa gallery. Yan. Okay, so gawa tayo ulit ng another project. Pero same video yung gagamitin natin, same clip guys. Bali, ipapatong lang natin yung nauna kanina guys. Click natin yung layer sa media. Then yung kanina, i-add natin yung green screen na ginamit natin kanina. So, expand lang natin. Click nyo yung itong box na to. Then, yung full screen sabi nyo or yung fill. Yan. Tap natin yung video layer. Then, click lang yung chroma key. Yan. Pawawalay niya yung green guys. So, magre-reveal lang yung ginawa natin kanina na forest. No. So, click yung video. Chroma key. Set enable. Yan, i-adjust nyo kung ano yung gusto nyo, kung hindi pa siya detailed o okay. So yan guys, i-edit natin ng konti, adjust natin. So ayun, okay na. Ito na yung result guys. Yan, click lang natin, then yan na, play. Yan. Diba? Hindi naman siya siguro mahirap gawin, di ba? Mga chums. So, pwede mo siyang gamitin pang cinematic or title ng kung ano man 'yan. Ayan. At last guys, tapos na natin yung video. Pwede natin siyang i-develop or export yung video. Tap natin yung share icon sa left, adjust natin yung resolution, then export natin guys. So, tapos na yung video. Thanks for watching guys. I hear it calling outside my window.